Welcome back to my channel, and this is Brenda. At ngayon, maipapakita ko na sa inyo finally yung matagal ko nang sinabi sa inyo, my iPhone collection. Ayan, eto na. So, ito na, in-unbox na natin ulit lahat ng mga phones. So, we have 20 boxes. Pero yung nandito na phone ay 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 lang. 16 lang yung nandito. Kasi yung iba, binigay ko sa mama ko noon, sa kapatid ko. Kaya ito na lang ang natira. So, ito na. Magsa-start tayo. Ito yung pinakauna naming phone. 3G. Ayan. So, may dalawa kaming 3G. So, ito yung sa akin at sa asawa ko. Pagkatapos niyan, itong 4 iPhone 4. So, dalawa din. Isa sa asawa ko, isa sa akin. Ayan. Tapos, meron kaming iPhone 5. So, iPhone 5, ito. Ayan, dalawa rin. Tapos, 5S. 5S, dalawa rin. Tungkol sa akin, silver sa asawa ko. Tapos niyan, itong may 6 pa kami pero binigay ko sa kapatid ko. Tapos ito, next is iPhone 6. So slim na siya. Rose pink. Ayan, paborito ko to. Next ay itong iPhone 6 Plus. So, akin to. 6 Plus. So, since naglabas sila ng Plus, halos lahat ng phone ko ay yung mga malalaki na Plus tsaka Max. Pagkatapos niyan, iPhone 7. Ayan. Tapos, dito na tayo sa iPhone 10X. iPhone X. Okay, ayan. Ito din sa asawa ko. Tapos, ito yung currently kong ginagamit. Ito yung iPhone X Max. SX Max. Ayan. Ayan. So, it's working. Tapos, ito yung iPhone 11 Pro. Ayan. iPhone 11 Pro at iPhone 12 Pro. Ito ay currently na ginagamit ng asawa ko. At finally, itong iPhone Pro Max. See? Itong dalawa ang gamit ko. Ito gamit ko personally at ito yung sa work. So, tigdadalawa ang gamit naming phone. Tapos yung asawa ko naman, currently niyang ginagamit itong iPhone 11 tsaka iPhone 12 Pro. Yan. So, actually, matagal ko na talaga gustong ipakita sa inyo. Naghanap lang talaga ako ng timing na nandito asawa ko, nandito si Gladys para magamit ko yung phone niya. Kasi last month, binilhan namin siya ng, ayan, yung gamit namin ngayon na iPhone 12. So, usually kasi yung mga videos ko, lahat ay iPhone ang gamit. So, wala akong camera. iPhone lang talaga. So, yun. Ito po, lahat ng iPhone namin. At sa mga hindi pa nag-subscribe, please like, share, and subscribe. And thank you all guys for watching. At sa susunod na videos ko, pag may gusto kayong i-vlog ko, please comment below para pag-isipan natin kung maaari natin i-vlog. Ayan, thank you guys! Bye!